Belen. Welcome to Where Pampanga. Yes, for today's vlog, kung kayo naghahanap ng mga high quality tarpaulins, portable pools, at the same time high quality tent made by the master tarpaulin itself, Francis Maglolona. Napaka-genius po na nag-isip ng pangalan nila, no? Yes. Bro, I like it. I actually like it. Anyway, guys, if you're looking for that kind of items, home essentials, we want to show you more about this place. Samahan niyo po kami. So tara, let's go! Alright, so yun guys, explore natin tong section na to. If you notice, so meron tayong mga wheelbarrow, meron din mga kagamitan sa kitchen, kagaya ng mga kawali, mga sandok, mga kaserola. Ito sa side naman na to, meron tayong mga grillers. So, pang barbecue, ayan. Iba-iba yung size din nila. Ang lalaki ng mga kaserola guys, ayo. So, perfect na perfect to guys sa mga nagkakarinderya, like mga lomi, mami, usually sabaw, o mga arroz caldo, yan. Ang lalaki ng mga kaserola natin guys. Available din yung mga nets, ayan. Sa mga may mga fish ponds, may mga farm. Bala mo ka rin, bedroom na eh. So, ating linens, ating pillow cases. Actually, even mga mattresses guys available dito. Even yung mga bed frame, meron din pala dito. Even mga banig, may mga banig tayo. Ito yung mga pillow nila. In fairness, makakapal at saka malalambot. May mga curtains like this. Solid. Ang dami palang pwedeng bilhin dito. Even yung mga hotdog pillow. Ayan, hotdog. Chanel, Versace, LV. Tsaka tribal, meron din. LV. LV. San ka pa guys? LV. Francis Maglolona. Francis Maglolona. Alright, so lipat tayo sa kabila. Actually, meron tong ilang rooms ba to? Parang tatlong o apat na rooms. Wow. So dito sa side naman na to, kitchenwares and laundry. So meron tayong mga dryers, meron din tayong washing machine at saka dual. On this side naman, Ito yung mga cookingwares naman. Oo. So meron tayong rice cooker, stove, electric kettles, kettle, even yung pang measure, weighing scales, Weighing all in one. Guys, ngayon ko lang nalaman to. So actually along the way kasi, syempre malalaman mo, Maglolona. So Yes. we have thought na talagang lona lang yung mga inaano nila dito. Isip natin tarpaulins, Yes, yung correct, mga pang trucks lang. Correct. Pero dito pala, parang na rin siyang general merchandise. General merchandise. So yun, dito yung mga plates. We also have plastic pots. No need to go to Divisoria. This is the place. Na mga plates nila, Ito, parang silang ceramic. So, kahit pang araw-araw for only 60 pesos, pwede Wow. mo nang gamitin. Correct. Based sa perception ko nagsimula si Francis Maglolona sa mga lona and then na-extend niya sa mga iba pang mga items. So naging general merchandise tayo dito. So, sample na lang ng nila, mga products nila. Yes. Itong swimming pool. Look at this. This is ang tawag nito, mga collapsible na swimming pool. Yes. So you can actually keep it kapag umuulan na or you can move it. Say for example, punta kayo sa kapitbahay or even sa mga kabilang sa kabilang subdivision. Assemble it anywhere. So assemble, disassemble. Ayan. Napakatibay. Napakatibay niya kasi made out of syempre yung quality Lona. Tarpaulin or lona. Uh-huh. And metal. Pag yung mga frame niya, meron din siyang metal stairs. So talagang quality na quality. Yeah. So dito sa Francis Maglolona, syempre hindi mawawala dyan yung mga lona natin. So available itong mga lona natin na in stripes. So ito yung mga pang shaded and yung mga pang tindahan available dito. At the same time, ito yung mga mas makakapal na lona, which is sabi Misumo, sabi nga nila. So meron tayong quality, which is yung meron tayong S200 tsaka S400. Yung mga S400, ito yung mga ginagamit sa mga trucks. Yung mga S200 naman, ito yung pang pool.
And syempre yung ordinary natin, yung pang mga pangbahay. Yan. So, napakadaming option dito. So, talagang if kayo yung naghahanap ng mga panglona, punta na kayo dito sa Francis Maglolona. So there you have it guys, another great discovery dito po sa Guagua, Pampanga. This is Francis Maglolona. So if you're looking for mga home essentials, tarpaulins, portable pools, Yes. talagang quality ang hanap nyo, check out this one. A lot more guys, general merchandise, mga gamit sa bahay, sa kwarto, sa kitchen. Dito lang yan sa Francis Maglolona. So Francis Maglolona is located dito sa may Jasa Road. Aha. So ang pinaka-landmark lang natin is malapit sa PMHS. Aha. And harap lang siya ng Conchings. Yes, And they're open from 7 a.m. until 5 p.m. Monday to Sunday. Usually guys, nag-extend lang until 6 p.m. So, yun, there have it guys. If you like this video, please give it a thumbs up, share it with your friends. We hope to see you in the next video. So that's it. Thank you for watching. We're in Pampanga. Until our next discovery. Peace out. Bye guys.